Okay, hello Sagittarius. So nandito na naman tayo magkakasama sa ating reading para sa iyong September 22 at saka sa 30, no? Siyempre, ang buhay hindi lang panay kasiyahan. Siyempre, kailangan din natin tignan ang mga hamon, no? Hamon ng buhay, no? At wag po tayong matatakot diyan dahil diyan po tayo lalago, no? Ayan, so medyo takpan lang po ang tenga, medyo maingay. Ayan, pasensya na po. Magki-cleanse lang po tayo. Ayan, sana you feel enlightened din, no? Gumaan din ang pakaramdam ninyo. So, wala na po tayong hindi na po tayo pa cheche bureche. Let's go. Continue na po natin ang ating basa para sa iyo sa September. Ayan, maraming salamat po sa mga nag-like and nag-subscribe po, no, sa ating channel. Ayan. At sa mga nag-hype po ng video sa cellphone, thank you so much. Para po ito kay Sagittarius. Para po kay Sagittarius Spirit Guide. Three of Wands in reverse. Actually, bunutin para ano tayo. Ilatag ko na lang siya, bubunutin na lang natin. Ayan, Knight of Pentacles ang iyong hamon. Wow, Ace of Chalice, Ace of Cups yan na, no? Ayan, meron ka ring Justice in reverse. At meron ka ring The Hierophant. Ayan, gusto mga mag-upgrade ng relationship maybe. The Fool in reverse. Nine of Wands. Sa iyong self, ayan, di na naman tayo magkasya. Pasensya na po. Ang iyong self, Nine of Wands, ha? Parang gutay-gutay ka rito. Pero lumalabang pa rin, no? Ayan. Hindi mo makita, no? Ayan. Sana ganyan makita. Ayan. Knight of Swords. Chariot in reverse. And Two of Swords. Ayan. Ang iyong pinakahamon, no? So, kukuha na rin tayo ng iyong guidance. Galing kay Archangel. Tignan natin kung anong gabay ang ibibigay sa iyo ng ating Archangel dito. Para po kay Sagittarius Spirit Guide. Moon Cycle. Si Archangel Haniel. At kay Romance Angel din. Okay, kay Romance Angel. You deserve to love. Ayan, sige. Lahat naman deserve to love yan, no? So, syempre, ang buhay hindi lang panay kasiyahan, no? Panay blessings na kung nakikita nyo. So, kailangan wag din tayo matakot sa mga hamon ng buhay, no? What else na, no? Tanggapin ng maluwag. Pag nakakaranas kayo ng medyo ano, no? So, nakikita natin, ang iyong So gagamit tayo actually ng
ng Celtic cross spread, no? Ito yung sabihin natin, makikita natin kung anong energy mo, kung ano yung mga challenge mo sa buhay, ang past mo, kung ano yung saan nagmula yan, bagay na yan, yung problema na yan, no? Detalyado po ito, no? At yung ano yung nakaraan na na hanggang ngayon sa future nakukuha mo pa rin yan sa itong week ng September 22 to 30 ang sarili mo, no? Plus yung sabihin natin yung mga hinaharap mo, yung immediate future mo na maaring mangyari. At syempre yung paparating na daan sa'yo, no? Ito yung sabihin natin sa sarili mo at yung mga kapaligiran mo, no? Titignan din natin yan. Pati yung hopes and fears, no? Kinakatakot mo, no? At yung inaasam-asam mo rin. Pati ang resulta mo, no? So nakikita mo rito, so nakikita ko rito, no, sa iyong basa rin dito, ah, may hamon ka at ang sarili mo, you could be, sabihin natin, Knight of Pentacles and the Three of Wands dito. So ito yung pangunahing energy, no? Or sabihin natin energy mo sa September 22 to 30. So ikaw yung nagiging mas practical at matyaga rito, no? At sabihin din natin na nakatuon ka sa pagbuo ng isang very stable na pundasyon sa buhay mo. So ito yung tungkol din sa pagsisikap na nakikita natin dito o pagiging masikap at paggawa ng mga hakbang na may kasiguraduhan na lalo na sa aspeto ng financial mo at karera. Gusto mong mag-build ng isang foundations, a very strong foundations, no? Gusto mong mag-start o ang bawa gusto mong mag-business, no? Pagdating naman din sa relasyon, parang gusto mong patibayin na mismo ang inyong pagsasama or siguro some of you din na gusto nang mag-propose, no? At nakikita mo rin dito na talagang pinaghahandaan mo or kailangan mo rin mag-work hard, no? Para makuha ang mga ninanais mo sa buhay. Pero ang sa simula pa lang na energy mo is gusto mong mag-build something na magiging matatag, no? Parang ito na your building startings para sa legacy mo. Ayaw mo yung temporary lang. You want a strong one. Ayaw mo ng paputo, ayaw mo na ng larong relationship, gusto mo na ng pangmatagalan na relationship. Wow naman, ang swerte naman ng kay Sagittarius, no? Or this is all about you, no? Hindi ito sa persons mo, which is very beautiful at nakikita mo sa plano mo actually kasi sinimulan mo eh. So, ibig sabihin nagbunga, nag-sprout na, may Three of Wands ka dahil sa ang challenge ng Knight of Pentacles dito. No? Kumbaga, talagang pinag-iigihan mo at talagang nag-invest ka ng energy. No? Sa karera, financial, at sa iyong relationship. No? Which is very beautiful. So, andiyan din yung kasi yung pagiging masikap mo rin. At yung mga hakbang, is very sure ka. No? Parang talagang, ito na ang gusto ko. Ito yung, kung kung hindi man matuloy yan, merong plan B, no? Parang ganon. Kung hindi man sabihin natin hindi effective yan, may plan B ka kagad, no? Invade mo actually ang Knight of Pentacles. Although na medyo matagal kasi ang energy ng Knight of Pentacles, no? Ang mga earth sign element medyo siyang pinakamatagal na energy, no? Pero once na nag-action, no? Talagang focus, no? Hindi mo madidistract, no? Oh, no? Sagittarius, or some of you din na meron din paparating na isang siguro maari rin tumulong sa inyo, no? Na isang magaling sa trabaho, no? That could be also Taurus, Capricorn, Virgo na, no? So nakikita mo rito, meron ka pang so itong Three of Wands na to actually, ito yung malaking potensyal at mga plano para sa iyong kinabukasan. May hadlang na humahawak sa iyo, meron ding ako nakikitang hadlang na humahawak dito, no? Ayan, may hadlang na humahawak because my Three of Wands in medyo Three of Wands is ano nga no, reverse pala ito, sorry. Three of Wands in reverse pero nakikita mo hindi ka papatinag, no? So nagpapahiwatig din ito ng konting pag-delay, no? Pero everything is in a plan. Kagaya ng sinabi ko, because you got the Knight of Pentacles energy, kahit matatagalan sa'yo, parang okay lang sa'yo because you know it's a long term, no? So nakita din natin ang hierophant mo.
no? Ito yung impluwensya mula sa nakaraan, no? Na sabihin natin nag-uugnay. Ito yung nag-uugnay sa, sabihin natin, the past mo, yung mga nakaraan at na naugnay sa tradisyon, institutions, o sa mga paniniwalang sinusunod noon. No, maaaring ito yung mga aral mula rin sa family or sa mga edukasyon na natutunan natin o isang mentor din. You will came across sa mentor. Sabihin natin sa mga nag-aaral parang sa kanyang career or sabihin natin merong nagti-training, no, parang ah, isang mentor din ang makakatulong sa kanya or ibig sabihin may lalapit na isang talagang believe din sa dedikasyon at sa energy na ibinibigay mo sa Guitarius na maaring lumapit din sa iyo isang mentor, no? Or ikaw mukhang mag-aaral ka uli to train, no? Or sabihin natin magpapa-train ka sa isang ano na yan, sa isang company na yan. Or sabihin natin mag-a-apply, mag-enroll ka, no? Para mas lalong mag ano yung skills mo at para sa lalong halimbawa yung mga business diyan mag-open ng ano ng sabihin natin ng business, ayan yung magte-training, ayan yung talagang mag-aaral, no? Which is good thing. So, ito rin yung sabi na ito yung card din na nagpapahiwatig ng isang pundasyon na lalo na sa mga moral at etika ay nabuo batay sa mga matatag na sistemang paniniwala. Dahil naniniwala ka na, syempre, ah, na ang bagay na ano ay dapat pinag-aaralan, masipag ka mag-aral din, no? Kumbaga, nakikita natin dito din sa Guitarius is ina-apply mo din yung mga natutunan mo dati, no? Medyo nakikita din natin na talagang alam mo doon ka mag-grow din, no? Yun ang pundasyon mo rin, no? So may Ace of Pentacles ka rin na parang ito yung nagpapahiwatig na may bago ka at magandang sabihin natin may magandang pundasyon ka nga, no? Because nag-aral ka, nakita natin dito at talagang nagpunyagi ka at nakikinig ka sa mga lessons sa iyo o sabihin natin talagang dedicated ka sa pag-aaral para nga sa growth mo rin, no? Lalo na sa mga estudyante, no? So, yung malaki mong foundations dati, no, parang pinagsama-sama mo yung mga idea, mga strategy, kaya naging successful ka. Ganyan din sa ano, ganyan din sa mga sa manliligaw, sa mga single, parang kayo sa Guitarius, lahat ng natutunan nyo pati tinuro ng lolo't lola ninyo, no? Ina-apply nyo sa panliligaw nyo. Parang ganun po, no? Talagang hindi mo sinasayang yung effort ng other persons na nagtuturo sa'yo. Talagang ina-apply mo. Halimbawa, yung kabutihan ng asa, natutunan natin sa mga magulang, no? Kumbaga talagang ina-apply mo, no? Parang nakita natin is medyo pines ka, magalang ka, no? Parang nakikita ko rin na someone is watching din na LGBT, no? So, nakikita natin, yun ang ginagawa mong ano, yun ang ginagawa mong pundasyon at bala sa iyong mga sa at the present at the moment, no? So, meron ka rin ditong justice na naka-reverse. Ito nga lang yung card na ito yung nasa posisyon na naglalarawan din ng isang kasalukuyang pananaw mo sa estado ng buhay, no? Ito yung justice ay nagpapahiwatig ng parang feeling mo kawalan ng balanse at mga doubt sa mga desisyon mo, no? Some of you, no? Kasi may nakita rin tayo isang other part ng Sagittarius din is talagang palaban, no? Hindi, kumbaga, talagang pagbubutihin niya lalo, no? Pero may nakikita rin tayong some Sagittarius dito na parang feeling niya na marami siyang pagdududa at nawawalan siya ng tiwala sa sarili, no? Pag ang Justice in reverse, ito yung posisyon na naglalarawan ng sabihin natin, nagpapahiwatig ng pagdududa sa mga desisyon niya or sabihin natin unbalanced din, no? Or sabihin natin makakaranas din ng itong 22 to 30 na parang you feel being ano na hindi mo nakamtan ng justice sa iyo, no? Or sabihin natin parang tingin mo unfair ang lahat. O sabihin mo nag-aral ka o sa mga estudyante na pipil ko nag-aral tapos nag-test is bumagsak, ayun na parang feel na very unfair ang ano ang education system
Parang gano'n, no? Kumbaga, makakaramdam ng unfairness, no? At parang mafe-feel mo rin na hindi patas yung mga nangyayari sa iyong buhay. Maari ka ring nahihirapan na makita ang katotohanan, no? At maaring may issue kang sa legal din na usapan, no? O sabihin natin moralidad na hindi pa nalulutas. No? Parang tingin mo medyo delayed din na mga ano. So, kung may inaantay kayong mga documents sa legal, medyo madidelay din, no? Or sabihin natin na medyo hindi successful. So, i-follow up nyo hanggat maaga pa, no? Dagdagan nyo ng puwersa to follow it up, no? Especially yung parang nakita ko may mga legal na pag-uusap is medyo ano, no? Sa mga dokumento ninyo regarding sa mga law, sa mga city hall dyan, medyo malilate, no? So, i-follow up nyo po. No? Baka umabot ng ilang buwan yan, ilang taon. So, follow up lang po yan. No? Nakita natin ang immediate future mo. Itong full, naka-reverse din ang iyong full na. No? So, ang full na ito actually is napakahalaga. Ito ay actually mahalagang warning din, no? Ito rin may posibilidad na gumawa ka ng isang mapanganib, no? Kaya wag kang padalos-dalos din ha. Medyo ito ang full na reverse is medyo nakita mo no pag upright 'yan, no? Ayan yung sasagipin ka na ng ano na 'to eh, no? Sasagipin ka na ng ibon na malaki, no? Kaya lang kumbaga titignan mo rin yung dinadaanan mo, no? Baka mamaya may nasasaktan ka na, no? At ito rin sinasabing mahalaga din na babala sa hinaharap mo. May possibility na gumawa ka ng isang mapanganib o pabigla-biglang desisyon, no? So ito rin yung nagpapahiwatig sa iyo na kawalan ng direksyon dito, no? So maaari rin yung ito yung pag-aalinlangan o takot na sumubok ng mga bago dahil sa takot mong magkamali, no? Parang you don't accept mistake, no? Sa linggong 'yan. Parang gusto mo effective lahat, no? Kabaligtarin din naman ng Knight of Pentacles dito na energy, no? Kumbaga siguro, may time limit kayong inaano kaya gusto mo puspusan, no? Pero padahan-dahan lang daw. Huwag padalos-dalos, no? So, sabihin din natin, ito yung pag-aalinlangan mo, takot na sumubok bago dahil sa takot ka magkamali, no? Ito rin yung isang paalala na mag-iingat at pag-isipan muna mga hakbang, no? Bago katuluyang tumalon, no? Kasi parang tatalon ka rito. Kumbaga, bago mo, ibig sabihin nun, bago ka mag-finalize. You need to think it twice kung mga proyekto ba yan, no? O kung sa pag-ibig yan, sigurado ka na ba dyan sa babae yung inooperan mo ng kasal, mamaya may third party pala. No? So, you need to search more or you need na kilalanin mo pa siya masyado. No? Ito yung, this is a warning when the fool in reverse. So, some of you naman na nag-aantay din ng ano, no, ng persons, medyo sabihin natin, pag-isipan mo, talaga bang gusto mo pang makita yung ex mo? No? Talaga bang gusto mo pang responsibility dyan sa ex mo? No? Kumbaga, pag-isipan mo rin kasi medyo siguro yung ex mo medyo mayroon na ring pamilya na inaantay-antay mo pa rin ngayon, no? So, you need to move on now. So, huwag kang padalos na, mamaya pupuntahan mo pa siya pagkalayo-layo, madidismaya ka lang pag nakita mo, ayan, happy family na siya. Pag nakita mo na may pamilya na, may shota na, no? So, nagki-clinch ka pa sa kanya, umaasa ka pa sa kanya, no? Kumbaga, pag-isipan mo daw, no? Para hindi ka nag-waste ng energy kung may plano ka man, no? So, nakikita mo rito, you got the 9 of Wands dito. No? Ang 9 of Wands nito, yeah. Itong 9 of Wands na 'to, ito yung sinasabi na sa kabila ng mga hamon mo rito, mga challenge mo rito, no? Meron kang lakas din at tibay sa loob na this is within yourself, no? Na itong lakas na 'to at tibay ng loob ay dapat mong ipagpatuloy when it comes sa mga challenges mo at hamon, no? So, ito yun rin yung naglalarawan sa iyo ng pagiging handa mo at ipagtanggol ang iyong mga paniniwala at ang iyong goal, no? Kumbaga, focus ka sa goal mo, no? Maari rin makaramdam ka rin ng pagod, no? Ngunit ang card na ito actually
ito yung nagbibigay daan sa'yo na magpatuloy at huwag sumuko, 'no? Huwag kang susuko sa laban, maski gutay-gutay ka na. Dahil dun mo palang makikita, 'no? Dahil once na nakita mo resulta, kagaya dito, 'no? Ito yung challenge mo, padalos-dalos ka. Gusto mo right away. So you need na mag-slow down a little bit at magplano. Pag nakita mo kasi na parang tingin mo is mag-aano ka na nadidismaya ka na parang not successful sa pagmamadali mo, parang gusto mo i-quit eh, no? Pero ang sabi dito, wag mo raw i-quit, no? Kasi may magandang patutunguhan 'yan. Kumbaga, ano lang 'yan, step lang 'yan, no? Parang nag-add ka lang ng sa problemang 'yan, makikita mo ang magandang resulta, no? So, nakikita din natin na ito yung magbibigay ng daan sa'yo, no? Na para malaman mo ang kaliwat kanan, no? Kung sabihin natin sa isang proyekto, oo, yan sa pagbabadali mo, padalos-dalos, medyo hindi maganda resulta, no? So, okay lang na ulit-ulitin ang proseso, no? Pero wag kang hihinto, ang sabi rito, no? Kasi nagsimula ka na eh, nag-invest ka na at ilabas mo ang Nine of Wands, yun yung pagiging resilience mo, no? Ayan. So, isang hamon lang yan, no? Pero ito yung maglilid sa iyong tagumpay na, no? And then, you have also ito yung sa environment mo. Anong tingin ng mga tao sa'yo? Itong Knight of Swords, no? Nakikita dito na, itong Knight of, yeah, parang nakikita rito na matalino ka naman, palaisip ka, no? At nakikita din nila naman sa guitars na you mean what you say. Parang they see you, ang mga environment mo, no? People around you, they see you na matalino ka, may kakayahan ka. They see na you could achieve something greater, no? At least maganda yung iniisip nila sa iyo, no? You could achieve more greater at alam nila na magsa-successful ka. Parang inooyan ka nila or sabihin natin sa Japanese yun, no? Parang they happy on what you are actually planning para at least nakakakuha ka rin ng support sa environment mo. Hindi naman natin sinasabi na hinahayaan kanila, no? Kasi sa ibang signs nakita natin walang pakialam sa kanya, no? Pero dito sa iyo nakita natin parang they actually cheering on your success, no? So, sabihin din natin maaari ding marami ka ring kaibigan na nagbibigay din ng idea sa iyo. Don't forget to accept those idea also na makakatulong sa iyo. Halimbawa, sa relasyon, di ba? Sabi dito is, yan, niligawan mo kaagad, papakasalan mo kaagad, di mo pa kilala. Pero yung kaibigan mo, once na makita nila, siguro kilala din nila, no? O pakikinggan mo rin sometimes ang mga tingin mong totoong tao na mag-a-advise sa'yo or sabihin nila, uy, nakita ko yung girlfriend mo, may ano, ayan. Baga, accept also din, no? Kung mag-accept mo rin yan at ikaw mismo mag-imbestiga. Parang gano'n, no? Kung para may nakikita akong naglalarong babae at lalaki, ha? So, mukhang may mabubuking, ha? And then, meron din tayo ditong, ito yung kinakatakutan mo na, at ito yung fears mo, ang chariot in reverse, no? Ito yung isang pinakamalaking hadlang sa pag-usad mo, no? Ito yung takot na nawalan ka ng control, no? Because ang chariot in reverse, actually ito yung nagpapahiwatig na ang iyong mga pag-asa ay parang sa tagumpay. Ngunit ang mga takot mo ay kawalan ng directions, no? Ibig sabihin, parang ang nagpapatakbo sa iyo. Ang takot mo is parang sabihin natin, ma-under ka sa ibang tao, no? Pero yung nakikita din natin, ang takot na yan ay isang kawalan ng direksyon o hindi ka mapipigilan sa pangyayari. Maari ring nakakaramdam ka ng nawawalan ka ng kapangyarihan sa iyong sariling buhay din, no? Parang tingin mo, hindi mo kontrol ang buhay mo dito or sa pagsubok na yan, parang hindi mo makontrol, no? Pero yan yung takot mo na hindi mo makontrol ang problema, na hindi mo masagot ang problema, no? And you have the result dito. Parang ito yung outcome mo ng pinakahuling card, no?
na Two of Swords. So, ang pinakahuling card mo ito, no? Two of Swords na nagpapahiwatig na ikaw ay nasa isang sitwasyon kung saan kailangan mong gumawa ng isang mahirap na desisyon, no? May dalawang option ka na nakahain sa'yo, no? Ngunit nag-aatubili kang pumili. Parang you're getting hard na pumili kung anong desisyon man yan, no? So, may itong pagpili, actually, is magiging susi sa'yo para mabuksan mo na, para umusad na, no? Ngunit kailangan mo ring buksan ang iyong mga mata dito para makita mo ang katotohanan bago ka rin makagawa ng isang matalinong desisyon. You need to open your eyes, no? Ikaw mag-research ka, tignan mo mismo, ebidensya, bago ka maniwala rin, no? So parang nakikita din natin dito na kailangan mo magdesisyon dito. Buksan mo mata mo at para makapili ka. Huwag kang magbubulag-bulagan, ang sabi dito. Nakikita mo na from the ano na niloloko ka na, ikaw nakikita mo na ninanakawan ka na, nakapikit mata ka pa rin, no? So try to decide, no? Dahil kung pwede na, kung maaring tanggalin na siya sa buhay mo, maaari siya rin yung naghihila rito. Or baka rin itong chariot na to ang pumipigil sa iyo. Chariot in reverse na siya yung nagpapagana ng buhay mo, parang siya yung nagko-control ng buhay mo, no? Yung mga nagpapabida ng umi-extra sa buhay mo, pinakikialaman ng buhay mo, no? You need to believe in yourself, no? Sagittarius. At ito naman ang iyong angel guidance, no? Moon cycle. Archangel Haniel, notice how the moon affects your energy and manifestations and capitalize upon this cycle. Kung paano daw ang moon affects your energy. Sometimes you're gonna feel very energized din, no? Lalo na pag full moon, no? You do some ritual din. Actually, maski hindi full moon, you could do that cleansing, no? Yung things that you want to release in yourself, no? At tignan mo rin siyempre yung sa pagbago ng moon din sa pagdaloy ng moon cycle, sa pag-ikot ng moon cycle, makikita mo may physical changes ka rin, no? Parang feeling mo rin na you gusto mo magpagupit, gusto mo magbagong new looks, no? So i-enjoy mo lang yung manifestations na yan sa'yo, no? Kumbaga mag-invest ka daw ng effort diyan. At magbabago din ang energy mo, no? Pag umiikot ang moon natin, no? Pag yung moon cycle na yan, no? So, ibig sabihin, i-enjoy mo yung manifestations na binibigay sa'yo. Halimbawa, you feel very energized din. Sometimes din tinatamad ka, no? So, sometimes yung communications din, just let, just go on, no? Maaring i-enjoy mo yan at pwede ka mag-invest ng effort dyan, samantalahin mo ang energy na yan, especially this September din, no? This September, no? So you could release the things that you don't want and you could accept the things that you want, no? Kumbaga retain ang gusto mong mangyari sa buhay mo, no? Ayan, marami kang dapat na i-release, tanggalin mo na rin at marami ka gustong na mangyari din sa buhay mo, no? Na samantalahin mo ang full moon na 'yan, no? Ang cycle na 'yan because that is very powerful energy na it will manifest right away sa'yo, no? Ayan, samahan mo ng faith, no? Lahat ng gusto mo, it could happen. At bigyan mo ng pansin kung ano rin yung pagbabago sa'yo, ang sabi ng Archangel Haniel. At mapapansin mo, yung mga feeling na very energized ka, samantalahin mo magtrabaho. You feel wanted to eat, kumain ka, no? So, i-enjoy mo lang daw, no? So, parang ang ano rito sa'yo, enjoy mo lang dahil that's normal because of we have a blood moon, di ba, ng September. So, may mga mist pa yan, no? Especially yung mga naano pa ng full moon dyan na medyo dala-dala pa rin ang bigat ng katawan, no? So, it will surpass, no? So, normal lang yan. No? Kumbaga, ikaw yung taong very adaptive sa pagpalit ng buwan natin, no? Yan. So, but you need to enjoy it at samantalahin mo kung maganda naman, no? Ayan. And then you deserve to love. You are very lovable. So sa tingin mo, porket nagkaroon ng konting problema sa relasyon or sabihin natin hindi ka maka ano, no? Kung hindi ka sabihin mo na feeling mo na walang nagmamahal sa iyo.
Sagittarius, you are very lovable. Ayan, no? Anak ka ni Joy, anak ka ni God, no? Kumbaga, isa ka rin, may karapatan ka rin umibig, no? At ibibigay sa iyo ang tama, at ma-attract mo daw ang talagang para sa iyo, no? Dahil lovable ka. Kumbaga, ang persons mo is inihahanda, no? Inihahanda para sa magandang relasyon para sa iyo. Dahil yan din na rin siguro ang magko-commit na ready sa iyo, no? At tingnan natin na parang gaganda rin ang relationship mo, no, sa itong September 22 to 30. Some of you may makikilalang tao na isang Taurus, Capricorn, Virgo at air signs din na Libra, Aquarius, Gemini, no? So maaring dumating sa buhay mo yan itong mga katapusan ng Setyembre, no? So bibigay sa iyan dahil deserve mo raw ang pag-ibig, dahil napakaganda mo at you are very sweet, na very lovable ka, no? Wag mong questionin ang pagiging tao mo, no? Trust and believe in yourself, no? Wag mong questionin porket hindi pa dumarating ang persons mo. Eh baka picky ka lang, baka high standard ka lang, no? Sometimes ayan na, pilit mo pa rin. Kagaya kasi baka may two of swords ka. Nakikita mo nang nagkakandara pa na sa iyan, talagang mahal na mahal ka na, eh hindi mo pa rin pinapansin because nakapiring ang ano mo, mata mo, no? With the two of swords dito. Okay? So ayan, so I hope nagkaroon po kayo ng lesson sa ating ng gabay, no? Hinimas-himas po natin ang iyong September 22 to 30, no? And good luck sa iyo, Sagittarius, and God bless you, Sagittarius. Thank you. And maraming pong salamat. Don't forget naman po mag-subscribe. Ayan. At please do like na rin po at mag-hype na rin po kayo. Maraming salamat sa support po ninyo sa Happy Angel Reading. Ayan. Thank you and God bless you all.